Hello mga kasambahay, kumusta po? Sana okay po lahat. Andito po ako ulit. Magluluto po ako ng ginataan na kamote at saka saging at yung giniling na bigas na malagkit. So, papakita ko sa inyo kung actually hindi ko na siya hindi ko siya na videohan nung umpisa kong ginawa. So, ito na lang siya, papakita ko sa inyo. Sabit lang. Yan, ito na po siya. Ito na po. Looks so yummy. Yan po. Lapit na siyang maluto. So, sino pong nasa ibang bansa na namimiss po tong ganitong luto, yung dessert natin dito sa Pinas. So, ito na po. Madali lang siya gawin. I'm sure maraming may alam dito sa ganitong luto. So, ayan po siya. So, nilagyan ko siya ng langka para mabango siya. So, malapit na siyang maluto. So, after kong magluto ito, magplancha na naman ako. So, yan guys. I'm sure maraming tatakam sa ganitong merienda. Yan, almost done. So, inantay ko lang tong bilo-bilo na maluto. Ito. Bilo-bilo, masarap siya. So, matrabaho lang, pero maglaan ka talaga siya ng oras bago luto magawa. Actually, kung sanay ka na, madali lang naman ito gawin. Ayan, so basta po sa inyong lahat, yun guys, sana suportahan niyo po ang aking vlog po, Lori Laguna vlog po. Sana wala pong mag-skip sa charot, skip na. So, baguhan pa lang naman ako dito. So, tatry ko kung sana siya. Sana suportahan niyo ako. No? Merienda time na. So, maliligo pa ako. Tapos, pagkatapos, magpansya pa ako. So, hirap na ng buhay kasambahay, Pero, okay lang yun. Laban lang. Basta, okay tayo. At malusog. Malakas yung pangangatawan. Yun lang naman yung panlaban natin sa buhay. Sana maging okay po tayong lahat, nawa po ay magiging okay na po ang ating bansa, ang buong mundo. Sana sa lahat ng sa nangyaring ganitong sitwasyon, ito pa rin tayo lumalaban dahil po kay God. Importante yun kay God. Luto na siya. So, pinapaalo ko lang konti. So, guys, hanggang dito na lang muna, ha. So, sana suportahan niyo ako. Tapos, ba? Almost, baby. Okay. Close the door, babe. Ang alaga ko nagtatanong na kung tapos na yung aking merienda. So, sabi ko malapit na. So, inaantay kasi nila tong aking ginataan. So, salamat po ulit. Suportahan niyo po ulit yung, sana po suportahan niyo yung aking channel. Thank you so much. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe po yung aking channel para po pindutin niyo rin po yung notification bell para po magiging updated po kayo
mga susunod ko pa pong